Guys, welcome back to my channel. My name is Mary Ann and my white screen name is Mary Ann Vlogs. So ngayon guys, may bago ulit po akong i-share sa inyo about po sa ating YouTube. Kung paano po natin makita yung mga comments natin sa YouTube. Yung mga tayo po yung nagko-comment, hindi po yung mga viewers po natin. Yung mga kinoment po natin sa mga pinanood po nating mga videos. So, kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video to hanggang sa matapos. So, yun nga siya guys. Ang una natin gagawin ay pumunta po tayo sa ating browser. Kung ang browser na gamit natin ay Opera, i-open po natin sa Opera. Pero pag ang gamit ko po kasi is Chrome. So, i-open po natin yung YouTube sa Chrome. Open ko po yung YouTube. Ayan. Then, i-desktop site po natin yan siya guys. After po nating mag-desktop site yan guys, makikita po ninyo ito. Nakikita po ninyo yung i-click po natin yung yung tatlong guhit, yung hamburger line na tinatawag nila. Click po natin, ay mali yun ang click ko. Sorry, wait lang po. Click po natin yung hamburger line. Ayun. So, after po nyan guys, i-click po natin yung history. Ayan. After nyan, pag na-click mo yung history, click po natin yung comments. Diyan. So, ayan siya guys. Nandito po lahat-lahat yung mga comments natin sa ating YouTube. Kung kailan po yan, nandyan po lahat-lahat. May mga date po yan siya. Ayan. Marami po yan siya kung nagre-reply po kayo sa inyong mga viewers, marami po yan dyan. Diyan po natin siya makikita yung mga comments natin sa YouTube. Sana may natutunan po ulit tayo sa video to at sana wag niyo pong kalimutang mag-comment, mag-like at paki-share na rin po. Salamat and God bless. Bye-bye!